Ay, tatabataw. Dito iti pag nangagawit iti balayaw. Ay, manaman doon, dito tingya. Saan tatabadong? Dito'y agpaabagatan ti balayaw. Pabagata na yamay. Dito yung pamyanan. Si Karamat Gayam tinabartag, chief. Abagatan mo ta. Pamyanan niya raw. Dito tingya. Ay, nabartag kayon. Dito'y kunak ni. Dito, iko na. Hindi. Pasmasamat. Pag dinuyudan lang sabi na. Pag dinuyudan na. Dumano kag sanay. Chief, di mo ngamin guyudan ah. Kapayasan. Kat sa bali mo ti pangipanan. Diyan ka mo, disulutan ka na kaya. Ay, batang lakman. Ay, Ibatang kanon ni tatabadong. sigati mangibat. Takam ti bagbagam. Makaugat ako na. Dumano ka ka. Makadano ka ayamat kat nabartag ka. Dumanog ka no kat nabaratay. Ay, saan gaya ba? Ops, ang ko na si Purlan. Sana makadalog ka kipagkita ka ng sistema. Duwa ka na danog. Ba't? Pero hindi ka nga paday. Ay, saan gaya ba? Ito'y pangakay ka na. Sakit ba itong titanog mo tatabataw? Tumira. Napig sa titanog mo rin na bartag ka.